nga yung follow-up natin dun sa motor ko, Keeway Cafe Racer 152. Ito yung nagkakos ng ingay. Ito yung tinatawag nila na camshaft bearing. So kumakalog-kalog na siya, medyo may alog na siya. Pag inikot ko to, nararamdaman ko yung sira niya. So yun, buti na lang merong machine shop na malapit dun sa pinagpagawan ko ng ano, kasi hindi siya basta-basta pwedeng bunutin. So kailangan ni machine shop to. Kung yung motor nyo medyo may tunog na katulad dun sa nasa video na nakapost sa channel ko, pwede nyo i-check dun kung ano yun, at mabilis nyong masusolusyonan kasi alam na natin kung ano yun cause nun. So bago nasira to, inabot ng 14,000 yung odo ko. So yun, after namin mag long ride, pag uwi ko, tumutunog na to. Ito yung camshaft pala. Hirap na hirap ako hanapin kung anong tunog na yun. Pina-adjust ko na yung timing chain, naka-adjust na rin yung valve clearance. So hindi pa rin namin makuha yung tunog hanggang sa nag-search ako ng mga iba pang sources ko. So hanggang sa ayun, napag-desisyonan ko baka nga eto na. So ayun, ito na nga yun, camshaft. Kasi wala na yung maingay na tunog niya. Di tulad nung nakaraan na talagang pag umaandar ako, pag nire-revolution ko siya, maririnig ko yung tunog na parang may popcorn na niluluto dun sa loob. So ito yun, ito lang yun. Wow. So, nagastos ko is 100 dito, pero kasama na yung pagpapapress dun sa mismong camshaft dun sa ano, yung pagpe-press dun sa loob nito. Tapos bukod pa yun dun sa binayaran ko na umabot ng 875. So yan, 875. So hindi na rin mabigat kasi kasama na doon yung linis niya ng ano piston nilinis niya yung piston ko. Nakita ko medyo talagang lupa-lupa na yung piston, madumi na, kaya inabot ako ng 875. So parang bago na ulit yung takbo ni Cafe Racer natin. Check natin ano. Ito, testingin natin. Wala na yung tunog ng ano, yung munguya ng popcorn sa loob. Oh my God! Wow! Okay, mag-long ride tayo, mag-long ride.